At ito nga guys, narinig po natin ang Mapita Falls. At ito, first time po natin puntahan. Abangan po ninyo ang ganda po ng Mapita Falls. Let's go! Dito tayo, hold! So guys, dito na po tayo mag-umpisa. Medyo mahabang paglalakbay po ang ating gagawin. Pero sulit naman pag nakita po natin ang pinakamagandang falls dito sa Aguilar na kung saan dinarayo. Ito po, papunta po dito ang daan. Medyo kailangan natin po at mag-ingat. Sa kinaroroonan ko ng Mapita Falls. Abangan nyo po ang ganda po ng falls na ito. Ang daan, hindi kong daan. Sige na, uy, wag! So guys, nandito na tayo sa mismo kinaroroonan ng Mapita Falls. At siyempre po, ang ganda po, tingnan nyo naman Okay, ito, dito tayo mga po. Para medyo may view. Okay, pwede kayong pumuesto dito. Alright, photoshoot. Di ba ang gandang tingnan? Babayin ito. Ngayon guys, kung gusto nyo pumunta doon, pwede ito balon. Tara, may mamu. Guys, bagabat hira na tayong naliligo dito. So, ito lang, maganda naman yung falls. Ito. Pero kanina po, nung ito pong kasama ko, naligo, ay may namataan siyang naka-video ba tayo? May namataan siyang dumidikit doon sa may sa may ano ba yung tawag yan, bato? Ha? Okay, nakita niya parang ahas. So, ayun. Natamaan naman niya doon sa may kawayan. Sakto no, natamaan mo. Ayun, nandun siya sa kung ngayon sa may mismong kinaroroonan po ng tubig. May karoon po ako kasi ng hindi natin maiwasan kasi nga kabuntukan to talaga naman na maraming mga lumalabas na ahas, lalong-lalo po kung ito, hindi na masyadong napupunta ng mga tao. So, inasahan po na may mga ahas pero mag-ingat po tayo. Yun lang naman po lang po natin dito, no. Mag-ingat. Ayan. So, anong nangyari dun sa ahas? Namatay, di ba? Okay guys, so ito na po ang aming adventure dito po sa Mapita Falls. Siguro ako na po yung pinakahuli na magbablog dito. Pero sulit naman yung aming pagod kahit na ayun, hindi ako nakapag-swim dyan, anong tawag doon? Nakalangoy kasi nga medyo alangayin tayo kasi nga po yun nga, maraming mga kon dito. Hindi nakikita ang mga nilalang. Lalo na po kanina, may ahas dyan kanina na lumabas. Buti na lang at nakita namin at napatay po namin. Andun siya ngayon sa may tubig. Hindi marunong lumangoy kaya namatay. Correct. Yeah.